and welcome back to another vlog at kung bago sa aking channel. Don't forget to click the subscribe button na sa mga notification bell para maging updated ka sa lahat ng i-upload na videos. For today's videos mga kuys, this is another vlog at magkakaroon tayo ng DIY. Mayroon akong lumang beatbox dito na hiniram ko to kay Rapture. Ayan, so shoutout kay Rapture Lisaga. Hiniram ko to dati kay Rapture Lisaga at hindi ko na siya balik at nasira na siya. Ayan, so naisip ko na gawin na lang siyang Ottoman chair. So etong part na to tatanggalin ko na lang and gagawin ko na lang storage itong nasa baba, and eto lalagyan ko na lang siya ng foam. Eto mga kuys, nabili ko sa Lazada at parang eto may nabili na brown and apat to mga kuys Ayan, so may white din. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko dito para sa ibabaw niya, and siguro ito na lang white. Ayan, so samahan niyo ako sa another DIY. So let's go mga kuys. Mga kuys, meron din pala akong nabiling sticker. Ayan, so ito yun mga kuys, at i-cover ko na lang ito mga kuys para mas gumanda pa. Ayan, so texture nito is wood. Kasi ang theme ng aking room is white room na may wood accent. Wow. So kung mapapansin nyo is may wood ako dito na cabinet. So gagawin ko na rin itong wood para mas bumagay siya dito sa room natin mga kuys. And ayan, so nabili ko din to sa Lazada. So itong foam na to mga kuys is nabili ko din sa Lazada. Magkano ba yung price nito? So 576 pesos. Apat na ganito mga kuys yung nabili ko. Ay hindi ko alam kung saan ko gagamitin yung mga iba. So tara mga kuys. So kailangan natin tanggalin to mga screw niya mga kuys. Ayan, so mga kuys, natanggal na natin itong cover niya. Ayan, so may mga kalat pa. So tanggalin natin mga kuys. So yung mga kuys, lalagyan natin ng isa pang layer dito para dalawang layer or pwede nating paglagyan. So ayan, so lalagyan ko siya dito sa gitna mga kuys. And, so ito yung gagamitin ko. Ayan. So yun mga kuys, tapos ko nang lagyan ng isa pang layer yung ating beatbox sa loob at ayan, so pipinturan na lang natin to at konting-konti na lang matatapos. Ang ilalagay kong pintura na lang dito is puti na lang para mas maganda at mas maliwanag tignan dito sa loob kahit walang ilaw. Ayan, so yun mga kuys, let's go! Tapos ko ng pinturahan itong ating beatbox. So nalagyan ko na din ng divider pa dito sa gitna. So susunod natin gagawin is ibabalutan na natin siya ng itong nabili ko dati na sticker. So wood din yung texture niya.
So, dandan lang natin hilain ito mga kuis. Ayan. Para yung bubbles niya is mawala. So yun mga kuis, na-cover ko na tong isang side ng ating beatbox. And ganito maging itsura niya mga kuis, ang ganda. So, tapusin ko lang lahat yung side mga kuis. Para mas... So mga kuis, tapos ko nang lagyan yung dalawang side ng sticker. Ayan. So, mapapansin natin dito yung texture niya. So, parang naging bago na siya mga kuis. So, ito siya. Ayan. So, ito yung dati niyang kulay. Parang maroon siya. Ngayon, pinalitan ko ng brown. So, sticker lang to mga kuis. And, ito yung loob niya mga kuis. So, ang ganda. Tapos, ang lalagyan ko na lang is, ito, kulang na lang to ng isang side na lang yung kulang niya, mga kuis. So, saglit na lang to. So, yun mga kuis, tapos na nating kabit yung mga sticker natin dito sa gilid ng lahat ng side ng ating beatbox. Ayan. So, okay na siya. And, ito. Ayan. So, sa loob is okay na din. At, dito na lang sa ibabaw. So, gagamitin ko is yung binili na lang natin sa Lazada na puti. Ayan. So, kakat na lang natin kasi sobra mga kuis. So, dito, kakat na lang natin dito mga kuis. So, gamit na lang tayo ng cutter sa pagkakat. Ayan. Ayun, so mga kuis, may sticker na din. Sticker na din, so tatanggalin na lang natin itong nasa ilalim. So, ipapatong na lang natin dito. Ayun, so tapos na yung ating DIY Ottoman chair mga kuis. So, ang ganda. Ayan. So, stig mga kuis. So, dito pwede natin ilagay yung ating mga shoes. Ayan. So, may shoes ako dito. Ayan. So, dito na lang natin nilalagay. Ayan. So, gamit na gamit. Ayan. Okay, pwede din dito. Ayan. Ayan. So, gamit na gamit siya mga kuis. Ganda. And that's all our video for today's mga kuis. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to click the subscribe button sa mga din ng notification bell para maging updated ka sa lahat ng i-upload na videos. I hope you enjoyed this video and enjoy the rest of the video. Hanggang sa muli, paalam!